kahimot kasi landong may putol ang lubid pero hindi mo sa inyo sauna putlon kay delikado ko yung bunga manupas ato makamapis ato ko ito kasi ang lapit na kita parang nga hindi madaot ang ato ako na yung putlon ang lubid. Sige mga kataski balik-balik. Kaya ko i-focus sa inyo makatusok ko ng hapit na maputol para madali kita sa ang video. Yan lang kayo kung ano ng gamay lang bilin. Sige ko patusok. Ha? Pangguro na? Kita ba ito ba? Ambal ka. Dirita. Ha? Ito tani, piti pa. Ha? Ito ba? No? Ako titigil na di mo ano. Ako balik rin. Balik ko ni Santol.
Kado niya. Ha? Okay. Successful. Itong barangay naman kung laki. Luwi kayong rubi ah. Luwi unta kayo ang lubi pero saan teman temhimo. Okay. Dito. Ang maputot. Ha? Ayan naputot tabam ginaputot. Diba, nini mo ni? O nahog siya. Ang lagpot ni pala ba? Ay ko daw. Boleh kesini nyo. Akan nga part na. Putong nga. Ini may but. Man. Langanin na. Kanang may bubulang bro. Kini nagbabaw. Ano ni? Sumabaw na. Kanay. Ito kanina segunda ko. Lamig ginawa. Ano eh? Sige. Oh. Jadi aku ni hulog. Hulog. Aku ni hulog. Di ka pilis ya. Soong. Soong. Timingan pala noon. Timingan hubag. Hugna. Kay hulog. Ha? Ay, gimana tuh, Boy? Buatan lang? Para. Mana buatan? Kuan ba? Ha? Rumah ba na puto?
Sige, nangyari ko ipadayan kay kainit. Babay na, babay.